Good morning mga Swissy! Hello mga Swissy! Welcome back again to my channel. It's me, Nikki. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to subscribe at pindutin mo na rin yung katabi niya ang notification bell para updated ka sa every upload ko. So ngayon, today's episode, nandito tayo sa Pataruan Beach, Bulinaw! Ang ganda ng sun nila dito, oh. Kabog. Di ba? Kabog. Ang ganda, para siyang pulburon. Pwede bang kainin? Ito si Chang Ami. Halika dito, Chang Ami. Bakit? Oh, yung ganda, fresh na fresh, oh. Ito yung ano, ito yung Swissy ko na pinakabata. Tignan mo, wala pang ngipin. Patubo. Patubo pa lang. Fits na that. Yes. Ready na ba? Ready na ba kayo? Ay, putos. Ito lang yan, Hey pre. guys! Transition tayo, transition. Dapat ang transition natin, naka-outfit na tayo, ha. Oh, ito na. 4, 5, 3, talon na. 2. Tatalon tayo. 1, 2, 3. Yan, no? Ang saya! Ang saya! Ang saya, ibang-iba. Yung energy namin, ang taas eh, no? Gumagano ba? Ayan oh! Merry Christmas! Ang ganda ng ano nila, oh. Nababagtit na tayo dito. Meron ba? Ala! Ay, parang kakulay na ito yung sun. Try mo ang i-prank si Ella. Lagyan mo ng ano. Sponge. Oo nga, saan mo ba nilagay itong sponge mo? Ba't basa? Ano ko lang. Ayan, konting ano lang tayo, makeup dahil dapat fresh tayo sa photoshoot mga Swissy. Ganyan, pag nag-outing kayo, dapat may mga picture kayo kasi sayang din yung pinunta nyo, di ba? Kaya dapat picture muna bago swimming kasi pag nag-swimming ka na tsaka ka nag-picture, haggard ka na noon. Di ba? Haggard ka na kaya mag-makeup ka muna bago ka mag-picture. Ay, mag-swimming. Sorry. Mali-mali tayo. Ayan. Hindi nyo nakikita plakadong-plakado na yung mga makeup nila, parang pang pageant. Wala kayo brush? I need brush. Oh, yung brush niya pang highlighter pa. Ito na, tsaga-tsaga na rin tayo. Ang bango ng brush mo ha, parang ilang buwan na hindi mo inano. Hoy, kakalaba ko Ay, kakalawa mo lang. Anong pinalaba mo? Dove. Kaya pala eh, ganun yung amoy eh. Amoy kalapate. Kaya hindi ko alam kung perfect. Pero ako ng salamin ko. Ala, nag-drunk blush pa sila mga babae. Bala kayo dyan. Nadimonyo kayo talaga dyan. Paminta. Sino pa? Paminta. Ay. Ay, iba. Bastos to. Mamaya makikita niya may malulunod ditong ano. Oh, girl. Baklos pala ako. Sabi ng mga lalaki, ba't daw mga babae tuwing nasa beach nagme-makeup pa, mag-swimming lang naman. Kasi nga, hindi nila naiintindihan yung nararamdaman namin. O ba't kasali ka, girl? Kasali na ako, pumirma na ako. Ay, may ano, may attendance. May attendance. Nararamdaman namin na maraming boylet dito. Kaya nagpapaganda kami. Kasi yung mga kasama namin hindi naman boylet, hipon naman. Grabe siya. So ayan, nandito kami ngayon sa, anong tawag niya, bridge na to? Hindi ko alam. Ay, nagpipicture-picture sila. Tapos ayan, matatanaw mo yung beach. Kabog. Diba? Parang ano siya, parang
parang magigiba, pero matibay naman daw siya. Ayan, perfect dito mag-picture. Ayan yung mga kasama ko, nagpipicture na sila. Oh. Alam mo lang ka-effort nila ako. Gusto ko yun. Ay, tari nakapag-outfit na sila, nakapag-bihis na. Oh. Saan na tayo magpipicture? Dito. Saan dito? At syempre, namili mo naman magandang mga kuha kong picture, kaya ako magiging photographer natin ngayon. Uy, mas magaling kami. Pagandahan tayo, sinong subject? Oo. Sige, sige! Stella! Subject. Talo tayo, Danica. Ano naman ang model ko? Sexy against the light. Oh, wala sa sexy ako hindi marunong mag-pose. Ano naman yung model nila, oh? Oh, oh. Hindi, kaya namin yun ni Lindo. Kaya yan. Partner na kami ni Lindo. So ako wala partner, putang ina niyan ah. Partner kami ni Lindol para sa'yo. Ah, okay, sige. Linawin mo. Partner kayong dalawa para kay Ella. Sige. Oh. Sige na. Nandiyan nga si Ella, di naman marunong mag-pose, no? Ayan. So ayan guys, maglalaban po kami, pagandahan kami ng kuha. Oo, mananalo tayo. Oh, I know. Tina pa. Ay wow, Effortless. Oh, Ito yung mga- airportless. Sige, ano, game na? Ayan, matatalo sila, Jack, kasi nararamdaman ko, maganda nga yung model nila, hindi naman marunong mag-pose. Di ba? What? Naku, matatalo yan. No. Yung kanina. Ganyan. True. Huwag kang tatawa, natatawa ako sa'yo. Wait lang, buksan natin ito para kunyari totoo. 1, 2, 3. Dapat si Ruel. Pak daw, pak! Ay, Oo. Kailangan malaki pa yung ulo niya. Umalis kasi natatakot. Parang tatlo nga. May pala na kami. Mas maganda. maganda ka na. Oh! Wala, talo yan, talo yan. Taga pa, ordaneta po. Pampanga pa kami. Ay, wow, ang layo. Go. So ayan, babalik muna kami ng cottage mga Swissy, tapos na yung picture namin. Makikita niyan sa aking Facebook. Ayan si Stella, mukhang palaban siya, para palaban din siya eh. Okay na ba? Okay na pala. Halika na, napasa na? Yapi. So magre-retouch muna kami dahil nahagard kami. Ano? Agad ka. Napagod ako. Agad si Nikki. Siyempre, dalawa lang ba naman kami? Kami yung Paano nagpapagpag sa kinakalawan isa't niyo isa. ako? Ganun. Ganda-ganda kasi. Tapos si Lindo makapag, Oo nga, si Lindo makapag-light, akala mo naman ano. Laki na tinulog. Nagbablog lang no. Para laki ng tinulong ha. So ayan mga Swissy, maglalaro kami ng category game with aking mga Swiss squad. Ayan. Nakikita nyo na si Stella, si Jericho, si Danica, and ang bago si Lindo. Ayan, nakita nyo siguro si Lindo sa first vlog ko ng birthday ni Jack. Ayun, sa may McDo. Oo, yung dumugo yung ilong mo. Oo. Ano na yun, a year ago? Oo, 1 year ago. So ayan, maglalaro kaming category game. Okay, first category, mga nakikita sa beach. Okay. Paano yung ikot niya? Pag ganito, sunod ako, ikaw. Wala ako dulo. Hindi naman nakakalito naman. Bakit? Ganun nga. Tama naman. Huwag dudugo yung ilong mo. Siya. Okay, yon. Mga nakikita sa beach. Okay? First na ako. CR. Sand. Ayan. Shells. Shells. Wow. Water. Wow. So, ikaw. Trees. Trees. Panty. Boats. Boats. Ikaw. Cottages. Wow, cottages. Ikaw. Ako? Mga basura. Basura. Volleyball net. Vlogger. Vlogger. Mga nakikita nga. Go. Dito lang. Oo, sa beach. 1. Boys. Boys. Ikaw. Boys. Sleepers. Mga ano, boats. Meron na, okay! Isa pa, one last chance. Isa pa, 1, 2, 3. Dogs. Oh. Rock formation. Ay, Wow! Social rock formations. Fish. Fish. Ako na. Lighthouse. Lighthouse. Awesome. Ba't lahat ba ng Ganon. beach may lighthouse? Andito May sa lighthouse?
Ay, dog. May oh, hindi lahat ng beach may Oh, light. pero merong beach na may lighthouse. Kaya counted. Sige, Yung dogs pagbigyan. ka meron. Oo! Oh, ayun dogs. Sa likod na. Oh, ayan, walang natalo dahil Try, lahat ng sasabihin mo meron naman talaga dito sa beach. Ang next na kategory natin, magbigay ng mga bagay na nakikita sa loob ng bag tuwing magsiswimming. Ah! Go. Okay. Ako, syempre, damit. Damit. Sunblocks. Sunblocks. Blacks talaga? Shampoo. Underwear. Toothbrush. Toothbrush. Toothpaste. Soap. Soaps. Towel. Towel. Sabi na. Wala iba yung kanina. Shampoo. Nasabi na yung shampoo. Oo. Sabi. Oh, wala na, talo na. Kiss. Kiss. Kiss! Saya naman dito sa beach. Woo! Lindo, ikaw lang. Kay Andoy ayaw. Lasang mangga. Hinog na mahinog. Bugis mangga yun eh. So ayan, na-dead si Lindo. Next category, Jack. Magbigay ng mga hayop na may 4 na paa. O sige, go. Aso. Pusa. Yung alligator. Wow. Frog. Giraffe. Kabayo. Camel. Elephant. Zebra. Hippopotamus. Kalabaw. 1, 2, 3, 4, Wala talaga. 5. Okay, kiss si Jericho! Kiss si Jericho! Pusa! Oh, wala, kiss si Jericho. Ang- Kiss mo. Walang arte, kiss lang for Walang ano lang. ganyanan. Friends lang. Friends lang. Walang ganyanan. Pag-master at na kategory na tayo, magbigay na, paubusan to magbigay ng mga bagay na nakikita sa CR. O, sa CR tayo. O, mauna ako. Sabon. Shampoo. Toothpaste. Tiles. Buhok. Bulbol. Oh, meron yun. Oh, next. Timba. Tabo. Amag. Pacha. Kab-kab. Shower. Yung lalagyan ng Ano? toothbrush. Oh. 1, 2. Pakilod. Oh, bidet. Wow. Ay, wow. Tissue. Panty. Ay, puto. Yung toilet mismo. Oh, ikaw. Basurahan. Basuraan. Bakya. Bakya. One, Yung lawlawan two. naman. Yung gagambang malaki. Anong tawag doon? Gagamba. Ganggang. Ganggang. Ay, sige. Oh, sige, gagamba accepted. Next. Bintana. Sapot. Brief. Ilaw. Yung pang ano ng inidoro. 1, 2. Bomba. Ano yung granada? Ayun, pang bomba. Pambomba. Oh, 1, 2, 3. Kiss na lang kita. Namimihasa. Namimihasa. Oh, magbigay ka. Marami, mga nakikita. 1, 2, 3. Kiss na lang kita eh. Ha? Kiss na kita. Sa kabila naman. Oh my God! Galing natin! Bravo! Planado to! Iba talaga pag lalaki yung gipit eh. Sa bakla Dapat kumakapit. ganun ang sagot, mabilis. Oh, mabilis. Okay. Next category. Ako, go. Magbigay ng mga naging presidente ng Pilipinas. Pucha. Oh my God. Sige, Go. Duterte. Manuel Quezon. Marcos. Aguinaldo. Aquino. Gloria Macapagal-Arroyo. Erap. 1. Pinoy. Ha? Pinoy. Oh. 1, 2. Fidel. Ramos. Wala lang yun. 1, 2, 3. Ay, dog. Eva. Wala na. Kiss mo ako, kiss mo ako. Kiss na lang kita. Oh my God! Oh my God! Ang saya! Ang saya! Ang saya! Oh my God! Pula. Na may lovers sila doon. Alam niyo dito sa beach, nakakabuisit din na dapat minsan pinagbabawal din ng lovers. Diba? Dapat may beach na pang lovers, may beach din na pang single.
Kasi nakakaingit eh. Tapos pag sabihin mo naman, pag dumikit ka naman sa lover, sabihin naninilip ka. Oh. Saan ba kami lulugar? Kami mga single. Tapos may beach din na para sa nasaktan, yung puro crocodile, gano'n. Oo, yung mga nasaktan, tapos may beach din na parang ano, para sa mga iniwan, yung mga puro piranha. Ganon, para. So ayun mga Swissy, hanggang dito na lang tong vlog na to, at sana nagustuhan mo nga. At kung nagustuhan mo nga tong vlog na to, don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel. See you again to my next vlog or next video. Bye-bye! Lagaw.